sa inyo lahat mga kasolid! Isang masayang araw din sa'yo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Isang masayang araw sa inyo mga kasolid. Super special ng araw na to dahil 2,000 subscribers na tayo. At gaya na sinabi ko mga kasolid, may games tayo. At kung hindi mo natatanong Mrs. Kitchen, kanina pa nagsisimula yung games natin. What? Bro, what are you talking about, man? Ba, anong games yun? Hindi mo alam? At dahil idol natin ang mga Kalina Brothers at na-inspire tayo dun sa ginawa nilang games, yun yung gagawin natin. Ay, galing nga, ayos yun. So yun mga kasolid, ang gagawin nyo lang, magbibilang lang kayo na sasabihin naming solid or kasolid sa buong video, simula una hanggang dulo. Bibilangin nila lahat yun. Yun, count na yun, yung sinabi ko na yun. So simula starting, bibilangin nyo lang yung solid or kasolid. May chance na kayo manalo ng 200 pesos. Bali 2K ang bibigay namin. 10 ang mananalo ng tig 200 pesos via GCash. Ba, ayos yun mga kasolid. So ang gagawin nyo lang mga kasolid, i-comment nyo lang hashtag OurKitchenTV, hashtag kasolid, at ang sagot nyo, yun na yun. At malalaman nyo ang mga nanalo sa next vlog. So bali kapag na-upload to mga kasolid, may isang araw pa, kinabukasan pwede pa kayong mag-comment hanggat walang na-upload na bagong vlog. Comment lang ng comment habang walang vlog. At may special din tayong darating na bisita, si Boss Manoy Mukbang. Yes. So ang recipe natin ngayon, special din. Magluluto tayo ng lechon pork roll at roasted chicken. Yun o. Yan o. Haba no o. Special kasi ang araw na to mga kasolid. No? Start na natin sangkapan. So mga kasolid, sasangkapan muna natin ang patis. Papaliguan muna natin ng patis. Special yung araw na yun, maliligo sila ng patis. Ito ang magsisilbing pampalasa ng ating mga lechon. Yun o. Tiga, maliligo ng patis yung... Yung loob nga pala nito mga kasolid, nilagyan ko ng salt and pepper tsaka lemongrass. Pati yung manok, meron sila. At pagkatapos ng patis, syempre lalagyan din natin ng toyo, pampakulay, at syempre pampalasa na rin. Naligo na sa patis, naligo pa sa toyo. Laki ng manok. So yun mga kasolid, isalang na natin. At umpisan nyo nang magbilang ng solid or kasolid para manalo ng 200 pesos. At dahil ready na ang ating huling mga kasolid, isalang na natin. Yun no. Cut. Yeah. Pagkalipas ng isang oras mga kasolid, update natin. At lalagyan natin ng mantika mga kasolid. Yun o. Solid na solid sa lasa to mga kasolid. Abangan nyo mga kasolid. At meron tayong bisita mamaya, si Boss Manoy Mukbang. Abangan nyo mga kasolid. So yun mga kasolid, pagkalipas ng isang oras at kalahati, oh, yan ang itsura nyo, oh, mamula-mula na. Oh. At syempre, si Mrs. Kitchen muna yung nag-iikot. Hello mga kasolid, happy 2K subs. At dahil 2K subs na tayo, anong gusto mo sabihin sa mga kasolid natin? Ay, magpapasalamat. Thank you sa mga sa support at sa lahat ng nanood. Thank you mga kasolid. At nandiyan ang special guest natin. Dito na sila. Yun o. Hello mga kasolid! Kumusta po kayo dyan? At si cameraman, yun o. Favorite nila yung inihanda natin. Oo, yun o. Nanginginig na ako eh. Yun o. Nanginginig ng aking malamunan. A few moments later. So yun mga kasolid, pagkalipas ng 2 oras at kalahati, pwede na siguro to oh. Yun o, luto o, narinig nyo ba yung mga kasolid? Yun o. Ano Boss Manoy, tirayin na natin? Tirayin na natin yan, nagugutom na ako.
So yun mga kasolid at mga kamanoy, ito na po ang ating nilutong lechon roll Yun, oh. at roasted chicken. Makikikain lang kami. At meron tayong special guest. Mga kasolid. Solid mukbang. Sana po nakapagbilang kayo ng mga ayos sa games natin. So bago natin titirahan to, magpapasalamat muna tayo at magdadasal. Yun, mga solid. Yun o, Ay, thank you. parang nanggigigil na ako. Ano boss Manoy? Wala pa akong malmasan yan. Try na natin. Try nyo na. Ito. Sabi, yun o. Ay, Para sa simento ah. Oo, nadali dun ah. nababasag ng cement. Yun o. Yun, oh. Sabag Parang na ano? yata. Ubog, Sabi salamin. mo nga yung ano, soft drinks para Iinom muna si baka boss Manoy. mabulunan ako. Yun, makikikain lang tayo dito. Oh. Yun o. Ang laki naman niya, nakakatakot. Nakakaano yan, no? Kay Boss Manoy yan. Siyempre, Nakakabata. ibigyan din natin sila ng chicken. Yung lambot o. Yan ang gusto ko. Chicken muna ako. Layla. Baba na naman. Naiwan yung balat o. Para kay boss Manoy. Yun o. Ako talagang Parang lambot. Siyempre, si cameraman. Siyempre, yung mga bisita natin, hindi natin mapabayaan. Eh, bahala ka dyan, kain na ako. Eh, para siyang ano, salamin oh. Tingnan nyo Parang naman. salamin na nababasag man, oh. Oo, sa'yo yan. Baka sabihin mo. Ang dutong. Ito, para kay cameraman to. Yun o. Napakabango. Hawan. Uy, yun. Talagang special tayo dito, manong. Oo, bisita lang tayo ha. Dito muna ako sa Mantumas. Kain po tayo mga kamanoy. You know? Kain tayo mga kasolid. Mga kasolid oh. Para Ano, sa eh. 2K celebration. Kain po. Cheers! Ang nipis po ng pagkakalutong. Lutong nga. Ang sarap. Basag na basag. Sarap nga. Taga-taga lang sa pag-iikot talaga. Na. Matagal nga lang. Pero sulit. Sarap niya. Lasang-lasa yung tanglad na linagay mo. Kampalasa. Sarap. Kain po tayo mga manoy, mga kasolid. Pagbilang lang kayo mga kasolid. Oh. Hanggang dulo. Yun oh. May higit pa. Tikman naman natin yung manok. Yun, oh. Sarap siya. Ang sarap. Ito ha. Ang sarap. Sarahin ko nito. Pero talagang hindi ko mapigilan yung pork. Oh, ano ito? Sarap. Ito Kain po. sa sopa naman. Lambok na manok ha. Sobra. Parehas masasarap. Wala ka nang pipiliin. So natin sa tumas. Hindi tayo makakapagluto ng ganyang kasarap na lechon kung hindi ako tinuro ni Boss Manoy. So ang nagturo sa akin mag-lechon. Salamat. Yan o. Siyempre, salamat din sa pag-imbita sa amin. Kung hindi dahil sa inyo, wala naman kami makakain, no? Grabe naman yan mga kasolid. Maganda talaga. Lutong-luto yung manok. Sarap. Nalulukot hanggang laman. Yung laman, buto. Saka. Hindi yung biyak eh. Dodo. Saka napakabango. Sino mabango? Ako o yung ano, baboy. Parehas lang manoy. Ay, walang mabango. Meron tayong ano dito, sibuyas oh. Sarap. Malutong talaga. Sarap siya. Yun mga kamanoy, sana patuloy niyo pong suportahan yung Artichen TV. Marami pa kayong mapapanood. Baka sa ano 5K subscriber, 5K. siguro buong lechon na naman no. Baka-baka na. Kaba na. Baka lang, baka. Baka. Baka-baka. Saka sobrang sarap po ng niluluto nila. Ay, matataam ko. Sarap. Tulad ng kuneto, tingnan nyo naman. Lalaki oh. Kinakabahan ako pero bahala na bukas. At syempre mga kasolid at mga kamanoy, hindi po namin makakamit ang 2K subscriber dahil po sa tulong ni Boss Manoy. Yun sa mga kamanoy natin. Laking tulong. At sa inyo po mga kamanoy. Oo, yun ang talagang tumulong sa inyo. Kung baga kami, nakikikain lang yan. Pero maraming salamat po sa mga kamanoy na lumipat kay Artichen TV. Maraming salamat po mga kamanoy. Kain po tayo. Sarap.
Sobra. Sirahin ko na to. Ay, ang init. Bagong luto talaga. May usok-usok pa. Yung masarap bago luto. Ayaw kong galawin ni Manoy yung pork. Siyempre, yung isang pork belly, pork natin sa mga nagiinom sa likod dyan. Oo, marami ko na yung isa. Oo, ayun ang dami. Baka hindi tayo palabasin dyan. Baka may mag-away niya naman. Luto Baka ka. may mag-away na naman sa kapitbahay. Sobrang init. Sarap ba? Sa akin, walang init-init. Pero masarap yan, oh. Totoo ng balat o masarap. Kain po tayo. Basta. Try ko yung pork nila laman. Kain po tayo. Sarap siya. Sobrang juicy. Cameraman, no? Napakalambot. Balot. Ayun o, nanginginig-nginig pa. Nanginginig ang taba. Saman muna ako. Ulit. Yung nakapagpabango dyan. Talagang naglasa siyang tanglad. Tirahin mo tabak mo eh. Baka tirahin pa lang iba. Talagang titirahin natin yan. Bukin natin yan. Batok. Crisping crispy. Parinig lang natin, ha? Chikaron. Para talaga marinig nila ang lutong. Talagang ginungkutin pa yung mga viewers natin, ha? Nalansapat ah. Pasensya na po sa mga naglalaway dyan. Oo. Ay, yung mga kumpare kong dalawa, wala, bahala kayo dyan. Ano sigurado naglalawin mo. Sigurado, wala silang dadaanan doon. Nandito kayo. Binigyan pa tayong kanin ni Manoy, oh. Grabe, pinagpabisa na sa sam. Sarap ah. Talaga. Saka talagang terno siya. May manok na, may pork pa. Tapos yung sawsawang pa. Magtumak. Suka. Gabi. Nagdala talaga dito yung nagluto. Magaling siya. Pati yung nagturo. Siyempre. Yung nagturo talaga. Yan yung the best. Sarap na. Oh, baka magaling mo, no? Baka hindi na tayo Baka tayo ng gawin Balot, oh. Bak mo rin. Magda yung mata ko. Sobrang juicy. Sisiko na ako sa sarap ah. Kahit ako, oh. Kahit may ipit pa ako dito, talagang kakain ako. Sobrang sarap. Nasisiko na ako. Ako hindi ko napansin kung masikip po maluwang eh. Bahala na. Yung tayo sa balat, oh. Natin tayo sa balat. Ito yun. Talagang kolesterol, no? Tumayo pa talaga. Ayan po. Kanya ka-juicy. Aray, ang minyak. Yan ang kalambot. Ano pa na tuloy si cameraman? Kain pa. Nabusog ako. Sobrang luma. Ayun po. Lambot ng manok ah. Wala, hindi sumama si cameraman ko. Wala doon naglalaway yung doon, Manoy. Baso. Sarap. Nakakalakot na talaga. Nagpawisan tayo sa sarap. Bulkong. Naka muna. Sige. Kuha pa kayo, boss pa na. Para sa inyo talaga yun, ah. Ako, pwede na ako. Nakabusog. Sabay yung pangalas. Sarap din. Sarap ah. Dito muna ako. Last ko na to. Kunin ko kaya ang buo to, pwede? Kulim na yan. Tirahin na yan.
Eh, dito muna. Yan. Talagang lutong-luto. Saka yung talagang yung amoy ng tanglad. Try ko dito sa ang kumas. Pero busog na ako. Last na to. Hanggang binubukod tayo, Manoy. Sobrang dami, hindi natin tayo. Siyempre, Siyempre, magsishare pa tayo. baka gawin tayong pulutan ng ano. Minum Manoy. Mga nag-aaway sa labas, baka nandiyan. Kung narinig niyo po yung mga kasolid, marami po tayong fans sa labas. Abang. Kung mga nag-chatter tayo, hindi na po sila nag-aaway, nagbati-pati na po sila. Bati-bati na po kasi nakakita silang ano, lechon. Naamoy po nila yung lechon. So yun mga kasolid, sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang mukbangan kasama si Boss Manoy Mukbang. Mga kasolid. At i-announce po namin yung mga nanalo sa susunod na vlog po. Yun. Kasi magbibilang pa kami yan eh. Sana manalo din ako. So maraming salamat nga pala sa mga kamanoy na sumuporta sa Orchid TV, pati sa inyo mga Boss Manoy. Maraming salamat sa po. inyo. At dito na po natatapos sa aming masayang kainan. Salamat po sa panonood. Thanks for watching, guys. God bless po. Bye! Hello. Happy birthday!